ng mga nagbabagang balita. Financial assistance sa mga pamilyang nawalan ng tahanan sa Garchitoren dahil sa Super Typhoon Uwan, pinamahagi ng provincial government ng Kamsur at DSWD. PNP Anti-Cybercrime Group, mahigpit na binabantayan ang mga promo scam ngayong Kapaskuhan. 3 weather system nakakaapekto sa bansa ayon sa Pag-asa. DILG, inanunsyo ang mga LGU na kwalipikado sa pagbibigay ng performance-based bonus. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Isang linggo na nang manalasa ang Super Typhoon Uwan, patuloy na bumabangon ang mga Camarinenseng labis na naapektuhan ng bagyo, lalo na sa mga bayan ng Partido District. Higit sa 10,000 pesos na financial assistance sa mga residenteng nawala ng tahanan, pinamahagi ng provincial government ng Kamsur at DSWD sa bayan ng Garchitorena. May ulat si Regine Bue. Matapos manalasa ang Super Typhoon Uwan na nag-iwan ng malawakang pinsala sa maraming bahay sa Garchitorena, Camarines Sur, agad naglunsad ng malawakang tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte kasama ang DSWD at ibang ahensya. Kaya po sila nagpipili, lalo na po si Gov. Kadaba niya po ang mga tao digdi sa Garchitorena. Isa sa mga matinding naapektuhan ng bagyo si Nanay Jennifer na nasira ang bahay matapos ang pananalasa ng bagyo. Kabilang si Nanay Jennifer sa 360 na benepisyaryong may totally damaged houses na nakatanggap ng tig 10,263 cash assistance mula sa DSWD sa inisyatiba ng probinsya sa pangunguna ni Governor Elry Villafuerte. Ayon sa kanya, malaking tulong ito para makapagsimula silang muli. Labis din ang kanyang tuwa dahil walang pinili sa pamamahagi ng tulong mula sa provincial government. Masalamat po ako sa Endoga Boss, lalo na po kay Gov Villafuerte. Dahil po kayo pinabayaan daw no rin. Basta sa oras ng kagipitan niya on sila nagtatabang po. Salamat po sa mga ayuda ninda. Ayon naman kay Governor Elry Villafuerte, ang Partido District ang pinakamalubhang nasalanta ng super bagyo kaya ito ang prioridad ng probinsya sa paghahatid ng iba't ibang assistance. Giit ng gobernador, pantay-pantay ang pagbibigay ng tulong dahil lahat ng residente ay sinalanta ng bagyo. Kahapon nakapagbigay na po ang national government ng mga ayuda, totally damaged na sa mga rong, sa partially damaged. Tuloy-tuloy naman ang pag-relief ng national, nagtutulong rin ang probinsya. Ang goal natin, ma-relocate na yung over 300 families na talagang na-wash out yung bahay. Bibili po ang probinsya ng 10 hectares na lupa, relocate na sila. Hingi tayo ng tulong kay Presidente sa national government para yung solusyon talagang pangmatagalan na. Sa Garchitorena Central Elementary School idinaos ang emergency cash transfer payout kasabay ng pamamahagi ng kitchen kits para sa 316 totally damaged houses at food packs para sa 2017 na pamilya mula sa 5 barangay sa bayan na nakatira malapit sa seawall. Maliban kay Jennifer, labis din ang pasalamat ng mga benepisyaryo sa agarang tulong na ibinigay sa kanila. Nagpapasalamat po ako sa gobyerno dahil madali pong mag-abot ang samuyang ayuda. Dakula pong papasalamat po. Dakulang tabang ang naitao sa muyan. May pupuuna po kami. Sobra pong pasalamat na nag-araw po sa muyan na rautan ng araw. Kaya pasalamat po ako sa Gaygob, sa magabos pong nagtarabang ng makuha po ang relief na yun. Inanunsyo rin ni Gov. Elry na maglalaan ng 10 ektaryang lupain ng probinsya para sa relokasyon ng mga pamilyang lubos na naapektuhan ng bagyo, lalo na ang mga nawalan ng tahanan. Ipinaliwanag pa ng gobernador na ang naunang tig 10,000 pesos na tulong para sa higit 300 beneficiaries ay inisyatiba ng probinsya. Ngunit kulang umano ito pampatayo ng bahay kaya humihingi sila ng karagdagang budget sa national government para sa pagpapatayo ng mga bahay. Pati ang mga paaralang nasira sa Garchitorena ay nakatakdang hinga ng pondo para sa rehabilitasyon kasama ang pamamahagi ng printers at iba pang kagamitan dahil nasira rin ang maraming learning materials ng dumaan ng bagyo. Ikaw palaging pumupunta pero ngayong makita niya talaga ang sitwasyon ng Garchitorena Central. Actually po maraming salamat po.
Personal na binisita ni Gov. El Rey ang lugar para maibigay ang agarang tulong na kailangan ng mga residente sa bayan, kung saan dinala sa bayan ng mga healthcare on-the-go programs ng provincial government kagaya ng Lab Express, Dental on Wheels at Eye Check-up at marami pang iba. Dinala rin ng air-to-water technology ng Veragon kung saan naghatid ng malinis na tubig para sa mga residente. Hindi naman natuloy ang nakatakdasan ng pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos sa lugar para sa briefing inspection dahil sa sama ng panahon. Samantala, pagtitiyak ng gobernador na hindi papabayaan ng probinsya ang mga nasalanta. Nagpapatuloy din ang pagdadala ng mga DSWD relief packs sa mga malalayong lugar, hindi lang sa Garchitorena, maging sa iba pang bayan sa Partido District gamit ang air asset ng Philippine Air Force na inisyatiba ng gobernador. Well, sa mga apektado, Bicolano naman, taga-Kamsur, salamat, nag-force evacuation kayo. Sabi ko, ang materialis ng bahay na pwedeng palitan niya ng buhay hindi. Salamat tayo na nasalbar ang mga buhay ng pamilya nila, nawasak ang bahay. So yan, napapagtulungan namin ng aming sa probinsya, national, para mabigyan ng pansin yan. Huwag sila mag-alala, nandito naman kami, nakikita namin ang problema. Kami bibili ng relocation site at kung nabigyan sila ng 10,000, sana itayo na nila yan dun sa relocation site para hindi na maulit ito nangyari. Regine Boy, CSN. Samantala, sugatan ng makuryente ang isang lalaki na tumutulong lang sa pag-ayos ng mga natumbang poste ng kuryente sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur. May ulat si John Amador. Matapos ang pananalasa ng Super Bagyong Uwan, may mangilan-ngilan pa rin mga poste na hindi pa naaayos. Dahilan para may ilan umanong nagbo-volunteer na sa mga bara-barangay na apektado para mapabilis ang power restoration sa kanilang lugar. Subalit dahil dito, isa ang naitalang na kuryente sa bayan ng Pamplona. Kahapon nga po, meron tayo po na natanggap na information, report po sa atin na meron pong naging biktima ng electrocution or na kuryente po sa particularly po sa Barangay Poblacion. So tayo po sa ang PNP Pamplona po ay garan pong coordinate po sa MDRRMO at sabay-sabay na po na pumunta po doon sa area para po maagad po na marespondehan po itong ating biktima. Naabutan pa ng PNP ang biktima na nasa tabi ng nakatumbang poste at agaran itong isinugod sa ospital. Ang biktima po natin is hindi po siya taga Poblacion. So ito pong ating mga residente ng San Rafael ay nag-initiate man po na magtabang duman po sa isa pong poste na natumba na cause po ng Typhoon Uwan na sa gusto man po na siguro na magkakuryente na po sila ay nag-initiate na po ng tabang para maitayo po itong poste. Ngunit yun nga po, hindi po alam nitong ating mga residente na ito pala po ay meron nakakonect po na live wire. Kaya yung isa po na residente natin na nagtatabang po ay aksidente pong nakuryente. Nasa maayos ng kalagayan at nagpapagaling na ang biktima. Paalala ng otoridad. Makipag-ugnayan muna po tayo sa mga electrician or sa kung ano man po nakakasakop, Kasoreco 1 po o Kasoreco 2. Dito po sa atin, Kasoreco 1 po eh. So, makipag-ugnayan muna po bago po siguro tayo lumapit o gumalaw po ng kahit ano man po na kable ng kuryente. John Amador, CSN. Dalawang magkahiwalay na insidente ng nasunog na poste ang naitala sa Pili, Camarines Sur. Sa Barangay San Jose, dalawang poste ang nagliya bandang alas 7 ng umaga kanina. Habang bandang alas 8 naman ng umaga nang masunog ang dalawa ring poste ng kuryente sa Barangay Karuy-Ruyan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, Pili, sanhi umano ng pagliyab ay ang tubig sa poste nitong nagdaang bagyo. Agad namang narespondehan ng BFP ang magkahiwalay na sunog at wala namang nasaktan sa insidente. Hindi rin naapektuhan ang daloy at supply ng kuryente sa dalawang barangay kung saan nangyari ang sunog. Higit sa 30 araw na lang ay Pasko na namang muli, kaya habang nalalapit ang Kapaskuhan, mahigpit na binabantayan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang mga panloloko online. PNP ACG, suportado ang itinutulak ng Villafuerte Solons na National Defense Agency. May ulat si John Amador. Ngayong holiday season kung saan abala ang lahat para sa most wonderful time of the year, mahigpit ang paalala ng PNP lalo sa mga naglipa ng scams online. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Unit ng Kamsur, marami umano ang nabibiktima ng pambubudol online nang dahil sa mga promo scams. May mga cases na tayong pumapasok yung online scam,
Dati lang, online scam, mag-fall yan sa staffa. Meron din mga access device under RA 8484. Yung mga credit card, unauthorized use of credit cards yan. So, careful lang po yung may mga credit card, pag may tumatawag sa kanila, social engineering yan. Kunyari may mga customer service na tatawag sa kanila, kakausapin sila ng kung ano-ano mga promos, so wag silang magpapadala dyan basta-basta. Wag silang magbibigay ng mga information ng credit card nila. Asahan din umano ang mga pambubudol online na karamihan ay SMS links na ang siste hihingi ng one-time password o OTP. Especially yung mga one-time password or PIN ng mga cards. So, computer-related identity theft, meron din yan. Ngayong malapit ng mag-holiday seasons, possible na baka tumaas yan kasi lahat nangangailangan ng pera. So mostly, yung mga perpetrators natin, maghahanap yan ng mga ways kung paano sila magkakaroon ng pera, maghahanap yan ng mga potential victims. So, iwasan po ang magbigay ng mga information, iwasan magbigay ng mga OTP ng mga financial cards natin. Samantala, isinusulong naman ni Camsur 2nd District Representative Luigi Villapuerte at kapatid nitong si 5th District Representative Migs Villapuerte ang pagkakaroon ng National Cybersecurity Agency o NCSA na layong mas maprotektahan ang mga kritikal na impormasyon sa infrastructures, communication, transportation at computer systems. Makapagtalaga ng standardized protocol para sa threat detection at iba pa. Ang isinusulong na NCSA kung may sa katuparan ay magkakaroon din ng National Computer Emergency Response Team para sa mas komprehensibong cybersecurity na may mga eksperto para maprotektahan ng pambansang cyber o digital system sa anumang tangkang cyber attack. It will be an additional help to the PNP Cybercrime Unit. Though maraming mga kailangan na ayusin yan. And one more thing is, syempre may mga tawag dyan, mga limitations pa din yan. Just like yung mga protocols na ginagawa namin, kailangan tayo mag-apply pa din ng warrant. So siguro sa na-experience ng opisina namin, siguro i-improve muna yung batas na RA 10175. Anti-cybercrime law, kailangan magkaroon talaga ng magandang tools, equipment ang PNP anti-cybercrime para mas effective ang response. Jan Amador, CSN. Habang nalalapit ang Kapaskuhan ay marami na ring nagkakabit ng mga dekorasyon at pailaw tulad ng Christmas lights. May paalala dyan ang BFP. May ulat si Jem Garcia. Talagang wala nang makakapigil sa Pasko. Higit sa 30 araw na lang kasi ay Pasko na. Sa nalalapit na Kapaskuhan, isa sa madalas na paghahandang ginagawa natin ay ang paglalagay ng mga pandekorasyon tulad ng Christmas lights sa ating mga bahay. Ang iba ay bumibili ng mga bago samantalang ang iba naman ay ginagamit na lamang ang mga lumang Christmas lights noong nakaraang taon. Ayon sa BFP, wala naman umanong problema sa paggamit ng mga lumang Christmas lights, ngunit nararapat pa ring siguraduhing ligtas ito at hindi magdudulot ng sunog at sakuna. Titingnan po natin yung sticker po kung meron po nung sa DTI kasi yun lang po yung mga approved talaga na up to standard po na tinatawag. At kung hindi naman po maiiwasan na bumili ng ganun, kung bibil tayo ng mga walang DTI permits, sisiguraduhin po natin na walang punti na ilaw, yung wire hindi papudpod, at pag tinesting po natin, siguraduhin po natin walang nangangamoy na sunog. Opo. Tapos siguro po regarding din po sa mga luma na Christmas lights natin, meron naman po tayo mga designated na yung po bang 'di ba sa waste materials may mga nabubulok, mga plastic at mga yung mga metal and pwede po natin i-segregate yun para po hindi na po magamit ng iba at may pick up na po natin ng mga basurero po natin. Nagbigay rin ng BFP ng maaaring gawin kapag nagkaroon ng sunog at kung saan maaaring makipanayam. Kung kaya pa naman pong i-resolve within the family po, meron po tayong mga blankets na basa, pwede yung pong tubig gamitin, pwede naman pong buhangin.
Pero po habang ginagawa yan, pwede po tayong mag-utos para tumawag sa ating Bureau of Fire Protection sa kanya-kanyang area. Yung mga numbers po nila nakadisplay naman po. Sana po ilagay po lagi sa cellphones. Lahat po tayo maglagay ng number ng Bureau of Fire Protection sa inyong cellphone upang po pag may kasakuna, madali po natin matatawagan ating mga responders. Nais ng BFP na maging ligtas ang bawat isa ngayong paparating na Pasko upang makaiwas na rin sa sunog at maging merry ang Paskong darating. Jem Garcia, CSN. Tatlong weather system ang nakakaapekto sa bansa ayon sa Pag-asa. Nakakaapekto sa Hilagang Luzon ang Northeast Monsoon o Amihan na nagdadala ng maulap hanggang sa panakanakang pag-uulan. Intertropical Convergence Zone naman o ITCZ ang nakakaapekto sa Mindanao. Easterlies naman ang nakakaapekto sa Bicol region na sanhi ng localized thunderstorms sa hapon o gabi. Sa kabila niya, nilinaw ng Pag-asa na walang bagong low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ilang LGU sa Bicol region ang kwalipikado ng mag-release ng performance-based bonus para sa fiscal year 2023. Base yan sa anunsyo ng Department of the Interior and Local Government o DILG kung saan kabilang sa mga LGU na makakapag-release na ng PBB ay ang Legazpi City, Ligao City at ang bayan ng Pulangi sa Albay, ang Iriga City sa Camarines Sur at bayan ng Magarao, Sorsogon City, Bulusan, Castilla, Erosin, Huban at Pilar sa Sorsogon, habang sa Camarines Norte ang bayan ng Basud at sa Catanduanes ang bayan naman ng Baras. Ayon sa DILG Bicol, nakapasa ang mga naturang LGU sa itinakdang standard sa local government na napatunayan rin sa pagkilala bilang Seal of Good Local Governance o SGLG. Pinagdiriwang ngayong buwan ng Nobyembre ang National Children's Month na layong kilalanin ang mahalagang papel ng mga kabataan sa komunidad. Mga aktibidad ng PNP Pamplona sa naturang aktibidad, nakahanda na. May ulat si John Amador. Kaligtasan, karapatan ng kabataan, ipaglaban. Ito ang tema ng National Children's Month Celebration ng Pulisya sa Pamplona kasama ang mga mag-aaral ng Tambo Elementary School. Sinimulan sa isang fun walk umaga nitong Martes, November 18 ang aktibidad at nagkaroon ng mga lectures ang iba't ibang ahensya para sa mga karapatan at kung paano makakaiwas sa mga kabataan sa pang-aabuso. Dahil po buwan po ng November ngayon, sinaselebrate po natin ang ika-33 celebration po ng National Children's Month. So may mga previous activities na po kami, pero ngayon po ito po yung aming mga medyo highlight po ng aming celebration ng Children's Month na kung saan nag-conduct po tayo ng fun walk kanina. Dito po sa venue, nag-conduct po tayo ng mga lectures, empowering po ng ating mga children in connection po doon sa mga children's rights nila, particularly para ma-aware natin sila, ma-educate natin sila ng mga karapatan nila bilang isang bata at and of course, ng mga responsibilidad nila bilang isang bata. And nag-invite din po tayo ng mga speaker galing po sa health unit, sa MHO, in connection naman po sa education nila or kaalaman nila para sa pangalaga naman po ng kanilang health. Ayon sa mga guro at estudyante, malaking bagay umano ang aktibidad na ito na pinangunahan ng PNP sa kanilang lugar. Maganda po yung epekto nito sa ating mga estudyante kasi marami silang natutunan. So nag-invite po ang PNP Pamplona ng mga persons na may mga knowledge tungkol sa karapatan ng mga bata at saka kung ano ang mga gagawin nila kung sila ay may mga reklamo or may mga hindi magandang nangyayari sa kanila. So, bali nagkaroon ng knowledge yung mga bata. Pwede po mag-report sa police pag meron pong nangyayari na pang-aabuso or exploiting children sa online. Ang ibang tao hindi alam na masama yun, kaya kailangan iparinig sa iba
para malaman nila na masama yung ginagawa. Ibabahagi ko po sa kanila para malaman din po nila ang mga natutunan ko dito. Maliban sa kaalaman sa karapatan, nag-enjoy din ang mga bata sa mga games tulad ng tug of war, balloon relay, paper dance at iba pa na ayon sa hepe ng Pamplona PNP, mahalaga din umano na mai-enjoy nila ang kanilang kabataan. Hindi mawawala yung mga games. Nagpa-games po tayo sa mga bata. Enjoy na enjoy po sila. At yan po, bilang isang bata, isa po yan sa karapatan nila na ma-feel po nila at makapag-enjoy po sila na dapat may time po ang mga bata natin na nag-enjoy po. Hindi lang po puro aral. Kung sila ay nakaka-feel ng pang-aabuso or may nararanasang pang-aabuso, una syempre, pagbigay alam nila sa kanilang kapamilya. Ngayon kung ang hindi sila ganon ka-open sa pamilya nila at maaring ang minsan ang pang-aabuso nasa loob ng bahay, pwede po nila i-share sa kanilang mga guro, mga kaklase, o sino man po na pinagkakatiwalaan nila sa kanilang barangay. And ito nga, isa ito sa paraan ng PNP para mapalapit namin ang aming mga sarili sa ating mga kabataan, sa ating community, na ang PNP, kung sakali na may makita sila na PNP or pwedeng directly makipag-ugnayan sila sa PNP para isumbong nila ang kanilang mga pang-abusong maaaring naranasan nila. Jan Amador, CSN. Sa kabila ng revelasyon ni Ellen Adarna sa umano'y cheating issue ng mister nitong si Derek Ramsey, abay, pinuri ng dating aktres ang ex-partner nitong si John Lloyd Cruz. Sabi ni Ellen sa kanyang Instagram, wala siyang masabi kay John Lloyd na mabuting ama at provider sa anak nilang si Elias. Naintriga tuloy ang netizen sa papuri ni Ellen. Wala pang reaksyon si Derek Ramsey sa say ni Ellen maging sa cheating issue di umano nito. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.